As I watch and as I pray, growing in your love each day. Simple truth that sets people free. How I want them all to see how it can be. Tayo po'y manalangin. Dakila naming Diyos, banal at mga po naming Ama. Panginoon, sa mga oras pong ito ay minabalik po namin sa inyo ang papurit pa sa salamat sapagkat napakabuti po ninyo sa bawat isa po sa amin. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pag-iingat at paggabay sa bawat isa sa buong isang linggo na aming pagganap ng aming mga gawain. Kami po'y inyong iningatan. Bagaman, mayroon man po kaming mga surinanin pagsubok sa aming buhay ay nandyan po kayo upang kami po ay inyong ingatan at pagpalain. Sa mga oras pong ito, Panginoon, kami po ay makikinig na inyong mensahe na pangungunahan po kami ng inyong pinilingkod na si Brother Dan Marpo Langkos na Panginoon ay bigyan kami ng karunungan na makalangit, ianda ang aming puso't isipan na tanggapin ang inyong mensahe at itago po nawa ninyo sa inyong likuran si Brother Danmar na hindi niya po magamit ang kanya pong sarili, kundi kayo po ang magsalita sa bawat isa po sa amin. Maraming maraming salamat po sa pag-ibig at pagpapala na inyo pong patuloy na ipinagkakalob sa bawat isa. Pagpalain po kaming sama-sama, patawarin kami kung saan po kami nagkulong nagkasala, ito man po ay lihimuhayag upang kami po ay maging karapat-dapat sa inyong banal na harapan. Ito lamang po ang aming sinasamot dinadalangin. Sa pangalan ni Hesus na amin taga Amen. Oh the market place is empty, no more traffic in the streets. All the builders to are silent no more time to harvest wheat. Busy housewives sees their labors in the court from no debate. Work on earth is all suspended as the king comes through the gate. Oh the king. Sounding. and now his face i see oh. Happy faces line the hallways. Those whose lives have been redeemed, broken homes that he has mended, those from prison he has freed. Chariots rumble. I can see the marching throng. The flurry of God's trumpets spells the end of sin and wrong. Regal robes are now unfolding. Heaven's grandstands all in place. Heaven's choir now. To sing, Amazing Grace. Maraming salamat sa isang napakagandang awit papuri sa Panginoon na kagaya nga ng mensahe ng awit na ang Panginoon ay malapit ng darating. Kaya ngayon ang tanong po sa atin ay handa ka na ba? Ang huling pagwawakas ng mundong ito. Ngayon po ating pag-aaralan na paano po ba maging handa at ano po ba ang mga palatandaan na dapat at kailangan nating gawin habang tayo po ay naghahanda sa ikalawang pagbabalik ng Panginoon. Ang sabi po dito, ang labanan sa Armageddon at ang pitong huling salot sa Apokalipsis. Ngayon po sa mga oras nito, pag-aaralan po natin ang may patungkol sa labanan, tungkol sa Armageddon at ang huling pitong salot ah, na ayon sa aklat po ng Apokalipsis. Sabi po dito, kung ito ay nasa Biblia, pinaniniwalaan ko ito. Kung ito ay sumasalungat sa Biblia, hindi ito para sa akin. So ipinapakita dito mga kapatid, mga kaibigan, na dapat ang ating paniniwalaan kung ito ba ay nakaayon sa nakasulat sa banal nakasulatan. Sapagkat gaya nga po ng sinabi sa aklat ng Isaiah uh, 8 verse 20, na dapat ang batayan ng ating pong paniniwala ay nakaayon lamang sa kasulatan at dapat may kinalaman sa kautusan ng Panginoon. Ngayon po, at tayo po ay dumako sa aklat po ng Apokalipsis at, at ito po ay ating pag-aralan, ano, ba ang ibig uh, ano ba ang labanan sa Armageddon at ano ba ang ikapitong at ang, ip, ang pitong salot. Ganito po ang sinasabi ng Apokalipsis, chapter 14, verse 6 at 7. Ang sabi po ay ganito, at nakita ko pa ang isang anghel na lumilipad sa gitna ng himpapawid na may walang hanggang ebanghelyo na ipapahayag sa mga naninirahan sa lupa sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Ang sabi pa dito sa talatang 7, Sinabi niya sa malakas na tinig, Matakot ka sa Diyos at magbigay luwalhati sa Kanya Sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghukom at sambahin ninyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig. So, sa talatang pong ito, ano po ba ang itinutukoy po dito? Ano po ba ang pinakapunto ng talatang ito? Ito po ay nagtuturo po sa atin tungkol sa ating pong manlalalang, sa ating pong creator na tumutukoy sa ating Diyos na, na siya na, siya ang naglikha ng lahat ng mga bagay. Sabi dito, ang sabat sa Biblia, ang ang ikapitong araw. Ipinapakita na sa ikapitong araw o tinatawag nating araw ng sabat o araw ng pagpapahinga ay pinapakita dito na kapag tayo po ay nangingilin ng araw ng sabat ay nagpapaalala sa atin Natayo ay likha ng Diyos. At nagpapaalala sa atin na tayo ay hindi galing sa unggoy. Kasi kung tayo po ay naniniwala na tayo galing sa unggoy, ay tingnan po natin ang ating sarili o tingnan natin ang, ang ating katabi. Hindi naman po sila mukhang unggoy. Sila po ay kawangis ng Diyos. Nagpapaalala sa atin na ang araw ng Sabat, mga kapatid, mga kaibigan, ang araw ng Sabat, tayo po ay nilika ng Diyos at tayo po ay nilika ayon sa kanyang wangis. Gaya nga po ng sinasabi sa aklat ng Genesis chapter 1 verse 26 na tayo ay uh, nilika ng Diyos ayon sa kanyang mukha. Ano pa po mga kapatid? Dito sa Apokalipsis chapter 14 verse 9 and 10 ay ganito rin po ang sinasabi. Ito po ang pag aralan natin Uh, sa buong uh, sa buong oras nito na ating pong pagtatalakay ng salita ng Diyos ating alamin kung ano ba ang kahulugan ng mga talatang ito Ang sabi po rito mga kapatid mga kaibigan at isa pang anghel ang pangat, uh, ang pangatlo ay sumunod sa kanila na sinasabi sa malakas na tinig kung ang sinuman ay sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tumanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay sabi po dito Ang sabi po dito mga kapatid ay ang sabi ng ang uh, anghel ay ang ay sumunod sa kanila at at sinasabi sa malakas na tinig kung ang sinuman ay ay sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tumanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay Meron po palang may dalawang pong uh, pagsamba ang ipinapakita po dito sa aklat ng Apokalipsis 14 na ganito ang sinasabi. Kung ating makikita sa ating screen mga kapatid, mga kaibigan, dito po sa ating pong, uh, bandang kaliwa ay sabi dito, ito ay sumasamba sa manlalang at yung na, nasa kabila naman ay sumasamba sa halimaw. Ano po ba ang ibig sabihin ng dalawang uri ng pagsamba pong iyan? Mamaya lamang po atin po yang aalamin kung ano po ba ang uh, pagsamba po na iyan. Ang isa ay sumasamba sa Creator o ito yung manlalalang natin. At yung isa naman ay sumasamba sa halimaw o sumasamba sa bis. Ano po ba yung halimaw na tinutukoy po sa Biblia ayon po sa Aklat ng Apokalipsis at ano po ba ang kahulugan nito? Maya-maya po, atin po mapag-aaralan. Ang sabi dito, inuhulaan ng Apokalipsis ang huling tunggalian laban sa tunay at maling pagsamba. Sa aklat po pala ng Apokalipsis, mga kapatid, mga kaibigan, ipinapakita sa huling kapanahunan sa pagwawakas ng mundo ay meron pong dalawang uring pagsamba ang iiral. Dalawa lamang po ito po ay pagsamba sa main lang sa atin o sa tumutukoy sa Diyos at ito naman ay sumasamba sa halimaw o tumutukoy sa maling katuruan o sa maling pagsamba na ito po ay ituturo o aral ni Satanas. Ganito po ang sinasabi pa, ang malaking tunggalian sa mga huling araw ng kasaysayan ng sanlibutan ay isang pakikipagpunyagi sa isipan ng tao ang pagsamba po pala mga kapatid o yung mga tunggalian o yung mga controversy na yung great controversy mga kapatid sa huling araw ng ating pong kasaysayan ay may kinalaman sa uh, sa uh, pag pakikipagpunyagi sa mga tao o sa isipan natin mga kapatid hindi lang pala siya yung physical na para bang naglalaban, nagsusuntukan kundi ito po ay may kinalaman sabi pa dito ang malaking labanan ay isang labanan para sa kaluluwa. Ito ay umiikot sa usapin ng pagsamba. Ayon sa aklat ng Apokalipsis, darating ang panahon na it mayroong dalawang malaking pwersa na maglalaban. Hindi dahil kung sino yung malakas o matapang, kundi ito po'y may kinalaman sa pagsamba. Ang paglalaban ay hindi katulad katulad ng pakipagsuntukan o pakikipaggera, kundi ito'y tumutukoy sa ating pong kaisipan. Nagbibigay sa atin ng informasyon na para bang ano ba ang tama, ano ba ang mali. Pero ang mangyayari sa uling kapanahonan mga kapatid ay ipinagsasama ang mali at ipinagsasama ang tama. Kaya ang mangyayari po niyan, mahihirapan po tayong magpasya kung ano po ang tama. Pero bago po yan mangyari po sa atin mga kapatid ay isinabi o sinabi na po ng Biblia kung ano po ang kung saang panig dapat po tayo pumabor. Ang sabi po dito mga kapatid, isang sukatan ng katapatan. Darating ang panahon na tayo po ay ang ating pong pananan, pananampalataya ay susukatin. Susukatin. Saan po ba mga kapatid? susukatin tayo sa ating katapatan. Ang iba po mga kapatid ay sila po ay maninindigan at ang iba naman ay kanilang kakalimutan kung ano ang toro at kung ano ang katotohanan na kanilang natanggap noon. Pero ang sabi pa po dito sa aklat ng Apokalipsis chapter 15 verse 1, ang sabi po rito ay, At nakita ko ang isa pang tanda sa langit, dakila at kamangha-mangha, pitong anghel na may pitong salot na siyang mga panghuli sapagkat sa mga ito'y matatapos ang puot ng Diyos. So bago po pala, ang sabi po dito ng banan na kasulatan ayon sa, uh, ayon sa propesya ng Apokalipsis, Chapter 15 verse 1 na bago magtapos ang ang kasaysayan ng mundong ito ay meron pong panghuling pitong salot. Ilan daw po? Lima po ba yan? Ano ang sabi? Kundi pito. Pitong salot. At alamin po natin mamaya kung ano po ba yung pitong salot na iyan. At ano po ba ang ibig sabihin ng puot ng Diyos? Okay. Ang sabi po dito, ano ang puot ng Diyos? Ang puot ng Diyos ay hindi galit para sa mga makasalanan. Ito ay ang kaniyang paghahatol sa kasalanan. Tandaan natin mga kapatid, mga kaibigan, ang Diyos hindi galit sa taong um, makasalanan, kundi galit ang Diyos sa kasalanan ng ginagawa ng tao. Darating ang panahon, mga kapatid, mga kaibigan, lahat ng ating ginagawa ay tayo po ay hahatulan. Ang sabi dito, mga kapatid, mga kaibigan, ang mga kaganapan sa pagwawakas. Ano po kaya yung mga kaganapan sa pagwawakas? Ang sabi po dito, meron pong tatlo. Una, ang pansanlibutang pangangaral ng mabuting balita. Sa aklat ng uh, Apokalipsis, gaya ng nabasa natin kanina, na sa chapter 14, ay meron pong, uh, meron pong anghel, tatlong anghel, na sila po ay nag pahayag sa buong sanlibutan ng mabuting pabalita. Mamaya aalamin po natin kung ano po yung mabuting balitang pong iyon. Ikalawa, ang buong sangkatauhan ay gagawa ng panghuli at panghabang buhay na pagpili. So ito po pala yung mga kaganapan sa pagwawakas. Ang sabi ikalawa, ang buong sangkatauhan ay gagawa ng panghuli at panghabang buhay na pagpili. Ang pangatlo ay ang tatak ng halimaw o yung tinatawag natin sa English na Mark of the Beast ay sapilitang ipapatupad sa uling tunggalian okol sa pagsamba. Ang ikaapat, ito ang ikaapat mga kapatid, mga kaibigan. Ang tapat na bayan ng Diyos ay maibiging, sumun uh, maibiging susunod sa kaniya. So kapag tayo pala ay nakita natin na ang ating sarili ay tayo po ay nasa panig ng bayan ng Diyos, dapat ibigin natin na tayo ay susunod sa kanya. Ikalima, ibobos ang pitong huling salot. Ito po ang ating pong dapat pong paghandaan. Kagaya nga po ng ating pong uh, tema o yung title ng ating pong pag-aaral ay handa ka na ba? Kailan uh, ang tanong ay handa ka na ba? na mangyari itong kapag ibinuhos na ang pitong huling salot. Ikaanim mga kapatid, ito po ang pinakamaganda sa lahat. Ililigtas ni Kristo ang kaniyang bayan. Sabi po dito sa Apokalipsis chapter 22 verse 11, ang masama ay hayaang magpakasama pa at ang marumi ay hayaang magpakarumi pa. So, darating ang panahon, mga kapatid, mga kaibigan, bago dumating ang Panginoon, bago ang huling pag, uh, paghukom, mga kapatid, ay ang mga tao ay gagawa ng mga kasamaan. Yung mga puro ang kaisipan na lang nila ay palagi na lang masama. Kahit sila sawayin, kahit sila pagsabihan, ang mangyayari po mga kapatid, mga kaibigan, ay magpapatuloy pa rin po sila sa pagkakasala. Kaya ang sabi dito, ang masama ay aya ang magpakasama pa at ang marumi ay aya ang magpakarumi pa. Sabi po dito, at ang matuwid ay aya ang maging matuwid pa at ang banal ay aya ang magpakabanal pa. Darating po pala ang panahon bago ang, uh, bago ang uh, huling kaganapan sa mundong ito, bago dumating ang Panginoong Isus, may mga tao po, may dalawang klasing uri ng tao na, ma, na sa pag nadadat na ng Panginoong Isus. Ang isa, mabuti, banal at dalisay. Sa kabila naman, masama, di banal at marumi. So, naalala po ba natin yung uh, merong uh, sampung birhen? Naalala po natin? Yung isa ay meron po si, uh, yung lima, sila po yung tinatawag nating wise. At yung, yung lima naman, ay sila mga foolish o mga mangmang. Sapagkat yung lima na mga wise na mga berhen o mga babae, sila po ay nagdala po sila ng langis. Para po ang kanilang ilawan ay hindi po mamatay. Pero ang ginawa po na ito ng yung limang, uh, limang mga mangmang, sila po ay hindi sila nagdala po ng langis. Kaya ang kanilang ilawan po ay namatay. Maalala po natin po yon ayon po sa kwento po ng Panginoon. Ito pa, ang huling krisis na darating sa ating mundo ay magtutulak sa mga lalaki at babae upang gumawa ng isang dalawang pagpapasya. Ano po kayong pagpapasyang iyon na tinutukoy po ng, anang ah, ng Biblia? Ang sabi po doon, una ay lubos na kay Kristo. Ang ikalawa ay lubos na laban kay Kristo. Ito po ang katanungan sa atin. Nais mo ba na ikaw ay nasa panig ng Panginoong Heso Kristo? O, o mas gusto mo na kalabanin si Kristo sa buhay mo? Kaya nga po, ang sabi dito, sa Apokalipsis 16 verse 1, ganito ang sinasabi ng banal na kasulatan. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa templo na nagsasabi sa pitong anghel. Ano kaya po yung sinasabi? Humayo kayo at ibos ninyo sa lupa ang pitong mangkok ng puot ng Diyos. So ano po daw po ang ibig sabihin ng pitong mangkok? Kanina po ay pitong salot at ngayon naman ay pitong mangkok. So atin po yung pag-aaralan uh, pag po maya maya. Ang sabi nito, ang bayan ba ng ang bayan ba ng Diyos ay dumadaan sa kapighatian? Ito po yung katanungan sa atin. Kapag tayo po ba ay naglilingkod sa Diyos at tayo po ay nagsisimba naman at tayo nananalangin at nagpapahayag ng salita ng Panginoon, ang ito po ang katanungan sa atin. Ang bayan ba ng Diyos o tayo ba na bilang bayan ng Diyos ay dadaan ba tayo sa tinatawag nating kapighatian? Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, ating alamin kung sila po ba ay dumanas at tayo din po ba ay makakaranas ng kapighatian. Dadalalaho po ba natin mga kapatid, mga kaibigan, ang sabi po dito sa ating pong screen, ating pong basahin, ang mga Israelita ay uh, pinotrektahan ng Diyos mula sa mga salot sa naibinuhos sa mga taga Ehipto. Naalala po natin yung sa panahon ni Moises, yung uh, sampung salot, naalala po natin. Ang pinakahuling salot po doon ay dahil nga sa katigasan ng ulo ng paraon o ng hari ng Egypt nung panahon na yun, uh, sabi niya, ayaw niya talagang palayain o ayaw niyang palabasin sa Egypto ang mga Israelita na kanila pong ginawang alipin sa maygit kumulang na 400 years, napakatagal mga kapatid. Kung atin pong naalala, tayo pong mga Pilipino ay naging alipin ng mga Kastila ng unang panahon ng, kung hindi ako nagkakamali, ay 333 years. Napakatagal po mga kapatid. Kung ating isipin, di ba halos ang kultura, kung at, sa panahon po natin halos kultura po ng mga Kastila ay nagaya natin. Pati, pati Kristyanismo ay naituro sa atin pati mga pag-uugali nila, minsan ang kanilang mga salita ay natutunan natin. At itong mga mga Israelita din dahil ha, dahil sila ay napakatagal nila. Na sila po ay naging alipin ng mga Egyptian, dumating sa punto na uh, sila po ay inabuso. At dahil po sa kanilang iyak, akala nila ay sila ay pinabayaan na ng Diyos. Minsan sa buhay natin, na kahit tayo ay naglilingkod, na kahit tayo nagtatapat sa Diyos, minsan dumarating sa atin ang mga tanong na ito. Panginoon, bakit ako nagkakasakit? Panginoon, naglilingkod naman ako sa iyo, bakit ako nahihirapan? Panginoon, bakit ako, naglilingkod naman ako sa iyo, bakit ako naguguto? Minsan dumarating po ang mga bagay na yan. O minsan dahil gusto mong magtapat sa iyo, uh, uh, gusto mong magtapat sa Panginoon, mga kapatid, ay mismo ang pamilya natin ang nag-umuusig sa atin. Bakit tayo po ay nakakaranas po ng kapigatian? Ibig sabihin ba kapag tayo po ay bayan ng Diyos ay hindi tayo makakaranas ng kapigatian? Atin pong balik tanaw. Magbalik tanaw po tayo sa panahon ng Israelita. Sila po ay kahit sa panahon ng 10 plagues, mga kapatid, sila rin po ay Uh, nasa panahon, nasa kalagayan ng mga salot. Pero ang tanong po mga kapatid, kahit sila po'y napighati, ang tanong, pinabayaan ba sila ng Diyos? Kung atin pong pansinin po ang larawang ito, tingnan po natin sa screen muli mga kapatid. May tanong ako, ito po ay trivial question. Bakit sa dami-daming parte ng bahay mga kapatid, bakit dyan mismo sa doorpost o yung sa pintuan mismo nilagay yung dugo? Bakit po kaya? Pwede naman pong sa bubong na lang. Pwede naman po sigurong sa bintana para yung uh, para yung angel ng kamatayan ay makita niya kagad. Ay ito ay itoy bayan ng Diyos, wag 'yan. Punta tayo doon sa kabilang sa mga Egyptian. Pero bakit kaya ipin sinabi ng Diyos na maglagay ka ng dugo sa inyong pintuan, sa inyong pintuan? Bakit hindi kaya sa bintana? Unang-una mga kapatid, kung ating pag-aaralan ang biblical background, nung unang panahon, ang mga Egyptian, ang kanilang katuruan, kung kapag ang isang tao pala daw ay mamatay, ang sabi ng ang paniniwala ng mga Egyptian, ay kapag ang isang tao ay mamatay, para ikaw ay maging immortal sa kabilang buhay, sa afterlife, ay kailangan ang iyong pangalan ay nakasulat sa present life. Ibig sabihin, alimbawa, kung ito ay pader, ay ah, isusulat ko yung pangalan ko dito. Halimbawa, Danmar Polankos. Kapag ako'y namatay, kapag ang sa present life ay, alimbawa, may loko-lokong tao na binura yung pangalan ko, ang paniniwala ng mga Egyptian, yung, yung sila mismo ay mawawala doon sa afterlife. Kaya napaka-importante po pala sa kanila yung pagsulat po ng pangalan. Kaya nga na, kaya mapapansin natin sa piramid, di ba meron pong mga, ano ba tawag doon, nakalimutan ko na. Di ba meron pong mga kasaysayan doon, mga nakasulat po doon, na mga, mga symbol, mga, mga letters. Ipinapakita na para ang kanilang kasaysayan ay manatili magpakailanman. Kaya kung kahit na sila ay mamatay sa present life, doon sa after life ay sila po ay hindi na mamamatay. Kaya ang ginawa po nun, may kwento po pala dyan, merong isang ano, nakalimutan ko po ang pangalan ng asawa ng pero, na itong asawa ng pero, yung reyna ng Egypt, ay merong isang babae na napaka, ano talaga, napaka malupit, napaka tyrant po mga kapatid, mga kaibigan. Ang ginawa niya, dahil nga sa kanyang paniniwala, ay dahil mara alam niya na maraming galit sa kanya, ang ginawa niya, habang siya ay nabubuhay, ay nagpagawa siya ng mga ano, pina-engrave niya yung mga kahit sa mga sa bato, sa simento, sa kahoy, sa mga ano sa lupa, lahat maraming pangalan kasi alam niya kapag siya ay mamatay, buburahin ng mga ng mga kagalit niya yung mga ano, yung pangalan niya. Kaya ang ginawa mga kapatid, ah, na pag-aralan ng mga archaeologists na discover nila na 'yun nga yung paniniwala. Ngayon, ano po ba ang punto? Bakit doon po ano tawag dyan? Bakit doon sa doorpost talaga pinahiran yung pinahiran ng dugo? Bakit hindi na lang sa dingding, sa bubong o sa bintana? Kasi sinasabi po dito, ang pinapa-emphasize dahil nga sila po ay ang paniniwala din ng mga Israel ng panahon na iyon, nung sila po ay nasakop ay naging kagaya na rin sa paniniwala ng Egyptian. Yung pagsamba nila ng kanilang ninunong si Abraham, si Isaac at si Jacob, na ito ay napaka-faithful na nagtatapat na sumasamba sa tunay na Diyos. Pero dumating sa punto nang sila ay naging alipin, nakalimutan nila ang tamang pagsamba. Kaya ang ginawa ng Diyos, ang sabi niya kay Moses, Moses, ito ang pinakahuling salot, ang ikasampung salot. Ang gawin mo ay mag, uh, mag ano, Uh, magkatay ka o magano ka mag katay ba 'yon? mag ka ng ano ng tuba. At ang gagawin mo yung dugo ay ipapahid mo sa inyong pintuang daan. Sa pintuan, bakit po kaya sa pintuan? Kasi tinuruan sila ng Panginoon sapagkat ang mga Israel pala noong unang panahon mga kapatid, ang bahay lang nila ay dayami at putik na pinagsama, gina ginawang pong bricks. Uh, bricks. Tapos, ang pinakasemento lamang po pala sa kanila ay yung ang daan. At doon, sa ayon sa kanilang paniniwala, isinusulat po nila ang pangalan ng kanilang po mga namatay sa buhay. Kanilang mga ninuno. At kung mapapansin po natin yan, sa lahat ng ano, yung, yung, nakas, yung parang pinakakwadradong pintuan po nila, may nakasulat po yung mga pangalan ng kanilang ninuno. Pero ang ginawa po ng Diyos mga kapatid, ang ipinakita na kaya pinahiran ng dugo ng tupa sapagkat hindi pinapakita lamang ang lesson learned na matutunan natin hindi sa pangalan maililigtas ang sarili mo kundi tanging sa dugo lamang ng tupa na namatay para sa inyo so dito ay pinapakita yung dugo ng tupa ay sumisimbolo sa dugo ng Panginoong Isus na nabayubay sa krus at sila pa ay pinatawad ng Diyos. Ang ito pa mga kapatid. Kung paano ang mga Israelita ay naroon sa kasagsagan ng mga salot at naligtas sa katapusan ng mga salot, gayon ding ang bayan ng Diyos ay naroon ngunit pinoprotektahan sa kasagsagan ng mga salot. So ipinapakita po pala mga kapatid na ang Panginoon habang ang mga bayan ng Diyos ay sila pa'y pinag-uusig, pero hindi sila pinababayaan ng Panginoon. Gaya po ng sinasabi po sa Aklat ng Apokalipsis, chapter 7, verse 14. Ano po ang sabi? Ang mga ito ang nanggaling sa malaking kapighatian. Ang tunay pala na bayan ng Diyos, mga kapatid, ipinapakita sa talatang ito, lahat po pala tayo ay makakaranas ng kapighatian. Makakaranas din po tayo ng mga pag-uusig. Pero ang pangako ng Diyos ay hindi tayo hindi niya tayo pababayaan. Ngayon po pag-aralan natin ang ang pitong huling salot. Yan. Ay kulang ng ti. Salot po yan ha. Ngayon, ano po ba yung unang salot? Yan. Ang una po mga kapatid ay mga sugat. Minsan po ba ay kayo po ay nakaranas na kayo po ay nasugatan? Alam niyo po, ako po ay nakaranas ng sugat. Sugat sa puso. <laughs> Pero alam niyo po mga kapatid, ang, ang sabi dito, ang unang salot na ibubuhos sa Apokalipsis 16 verse 2 ay ang sabi dito, nakakapandiri at masamang sugat. Ang alam kong sugat na o yung pangangate, eh, minsan, alam, one time nang ako po ay nasa, nasa Mindoro, Meron po akong uh, isang tao po doon na meron tayo siyang, mga, dami niyang sugat. Ang dami niyang katikate. Eh. Yun pala, nagsimula lang daw yun sa pangangati. Eh. Tapos hanggang siguro ay kinamot ng kinamot hanggang dumating po sa punto na ito po ay nagsugat at napakapangit po talagang tingnan. Pansinin niyo po, yung sa screen tingnan natin. Pasintabi po kung kayo po ay kumakain. Yan. Pansinin po natin, napakadiri na sugat po mga kapatid, mga kaibigan. Ang iba, di ba? Halimbawa, kung ikaw ay meron kang skin disease, kagaya ng mga eczema, psoriasis, o kaya nakakita ka ba ng aso na parang ano, yung ginalis at daming sugat-sugat, napakadiri. Pero darating ang panahon, ang sabi dito ay ibubuhos ng Diyos ang kanyang salot. Ang unang salot ay ang tinatawag po dito na napakatinding sugat. Mga sugat. Pero kahit sa kabila ng mga ganong bagay, mga kapatid, ang sabi dito, ang lahat ng pisikal na katiyakan ay nakay Kristo lamang. Kahit anumang mga sakit, naalala po natin ang kwento ni Job, na kahit siya po ay nagtatapat, ipinahintulot pa rin ng Panginoon na makaranas siya ng kapigatian, kahit ng sakit. Pero ang tanong mga kapatid, siya ba'y pinabayaan ng Panginoon? Hindi po mga kapatid. Tandaan natin na ang lahat ng pisikal na katiyakan ay nakai Kristo lamang. Kaya ano po? Sabi dito sa aklat ng mga Awit uh, 46, may talatang 1 at 2, ganito ang sinasabi ng Biblia. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, isang handog uh, sa kabagabagan. Kaya hindi tayo matatakot bagamat mabago ang lupa, bagamat ang mga bundok ay madulas sa puso ng dagat. So, pinapakita ng talatang ito na kahit anumang mangyaring mga sakuna o anumang mangyaring salot, kagaya po ng sa panahon po natin ngayon mga pandemic disease, kagaya ng coronavirus mga kapatid, ang ta maraming tao ang natatakot na ngayon. Maraming tao na sinasabi nila na siguro malapit ng pagwawakas ng mundo. At maraming nagsasabi na na ang mundo ay matatapos na at ang tao ay mamamatay kung itong itong sugat nito o kung itong salot nito ay hindi po natin malulunasan. Pero ano po ang sabi ng Biblia mga kapatid? Yan po ay pasimula pa lamang ng mga bagay-bagay. Pero kahit sa mga kabila ng mga bagay-bagay na nangyayari po, mga kapatid, ang sabi ito, bagamat ang mga bundok ay madula sa puso ng dagat, naalala po natin, ang mga bundok ngayon, dati ay napakataas na bundok. Pero anong, nag, anong nangyari? Naging kalbo na. Yung bundok, instead na nasa kabundukan, ngayon nasa city na. Ginawa ng building. Nilipat na po yung bundok sa city. Kaya dito ay pinakita natin na dumating ang panahon na kahit naalala po ba natin, nagkaroon po ng tsunami at marami pong mga lindol, pagyanig at lahat ng mga disaster po mga kapatid ay naranasan po natin. Pero ang tanong, ito po na ba ang kawakasan ng mundo? Kasi ang sabi ay pitong salot. Pero ang ating pong pinag-uusapan pa ngayon ay unang salot pa lamang. Pero mamaya atin pong sasagutin po yung katanungan na yun. Ano po kaya ang ikalawang salot na sinasabi ng Biblia? Ang sabi dito, ang dagat ay magiging dugo. Imagine po kaya natin mga kapatid, mga kaibigan, ang sabi po dito, sa Apokalipsis 16 verse 3, Ibinuhos naman ang ikalawa ang kanyang mangkok sa dagat at ito'y naging parang dugo ng isang taong patay at bawat may buhay na nasa dagat ay namatay. Imaginin po natin, sa buong karagatan, yung Pacific Ocean at lahat ng karagatan, kahit anong klaseng ocean man yan, ay namatay, ay naging kulay dugo o naging dugo po yung dagat. Imaginin po natin, wala nang isda. Pag wala nang isda, wala ka na makain. Ngayon pa nga lang ay hindi pa naging dugo ang dagat, tayo na problema na sa sardinas. Dati ayaw po natin ng sardinas, pero ngayon, no choice po tayo. Di ba? Pinag-aagawan pa. Kahit napakamahal ng sardinas, bibili at bibili ka kasi yun lang yung pinakano eh. Pwede mong ma-stack kahit ilang araw, kahit ilang taon. Dito'y pinapakita, imaginein po natin, kung, kung wala na pong nabubuhay sa dagat, ano po ang magiging mangyayari po sa ating pong industriya? Di ba po? Mababankrap sila. Kasi nga kung magkulang na ng supply lang ng isda, marami po ang ma maapektuhan. Kahit ikaw nanonood ngayon, ay tayo po ay apektado kung yan po ay mangyari. Kung ito po ay literal, yan po ay napaka-importante po sa atin na kapag ang mga isda sa karagatan ay mawala. Pero ano po ba ang ibig sabihin po niyan mga kapatid? Sabi dito, ang lahat ng pang-ekonomiyang katiyakan ay nakai Kristo. Kahit man ano man yung mga salot na nangyari po mga kapatid, yung mga krisis sa ating pong buhay na nangyayari po sa atin, pero kapag tayo po ay ang kapag ang ating pong uh, pananampalataya, kapag ang ating pong katapatan ay nakai kay Kristo, kahit anumang lahat ng mga pang-ekonomiyang katiyakan ay na kay Kristo lamang po matatagpuan. So, ngayon po ay, tayo po ay dumako naman sa pangilan na po ba? Yan, pangikatlong ikatlong salot. Ano po ba yung ikatlong salot? Ang mga ilog ay magiging dugo. Kanina, ang, yung dagat ay naging dugo. Ngayon naman, ang, ang, ang mga ilog ay magiging dugo. Ganito po ang sinasabi ng Biblia. Apokalipsis 16 verse 4, ng, uh, Ibinuhos ng ikatlo ang kanyang mangkok sa mga ilog at sa mga bukal ng tubig at naging dugo ang mga ito. Ipinapakita po mga kapatid na mga kaibigan, darating ang panahon, itong mark of the beast o itong marka ng halimaw, darating po ang panahon na... Marami po ang tao na hahadlangan po sila na bumili ng mga pagkain o bum yung mga mga banal yung mga naging nasa panig ng Diyos sila po ay hindi na pinagbabawalan na silang bumili o kung ano man po ang kanilang gagawin kasi darating ang panahon na ang mga sa ang mga bayan ng Diyos o mga tao sa bayan ng Diyos, darating ang panahon na sila ay pag-uusigin at sila po ay pinagbabawalan pong bumili kung ikaw ay wala pong marka ng halimaw. Sabi po dito, pero kahit ganun man ang mga bagay na nangyari mga kapatid, ang sabi to, ang lahat ng ating buhay ay nakay Kristo lamang. Ipinapakita po mga kapatid, mga kaibigan, na sa, kahuling panahon, ka, panahunan kapanahunan ang tanging pag-asa lamang po natin, ang sabi dito, Isaiah 33 verse 16, ang kanyang tinapay ay bibigay sa kanya, ang kanyang tubig ay sasagana. Darating ang panahon na ang bayan ng Diyos ay pag-uusigin at sila po ay hindi na makapagbibili ng kung man ang kanilang gustong gawin. At sila po ay darating ang panahon na sila ay pagbabawalan ng pagsamba sapagkat sila ay papipiliin kung ano ang kanila pong susun uh, susundin o kan sinong kaninong panig ang kanila pong pipiliin ang panig ba ng sa ating manalang na tumutukoy sa Diyos o sa panig ni Satanas na tumutukoy sa marka ng halimaw pero ang sabi ng Panginoon ang kanyang pangako ang kanyang tinapay ay bibigay sa kanya ang kanyang tubig ay sasagana ang sabi dito tayo hindi pagkukulangin ng Diyos kung naalala po natin ang bayan ng Israel nang sila po ay dumaranas ng sampung salot sa Ehipto, sila po ba'y ba pinagkulang ng Diyos? Hindi po mga kapatid. Ipinapakita na kahit sa, kahit sa mga salot na dumarating po sa mundong ito, ang Diyos ay magpo po sa ating mga pangangailangan. Ano pa po? Ano po ang ika-apat na salot? Nakakapasong araw. Minsan po ba ay naranasan niyo po bang maglakad sa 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 ilalim ng araw na halos walang puno? Naalala ko po nung ako po ay nasa Sambales, nung ako po ay naglilingkod sa mga ating mga kababayan, mga aita, mga katutubong aita, mga kapatid. Habang ako po ay lumalakad sa kalaharan, ang tawag nila doon ay lahar, yung parang buhanginan, para po siyang desierto sa Pilipinas, parang desierto po. Ang habang ako po'y naglalakad ah, habang naglalakad ng tatlong oras ay wala po mga walang mga puno o wala kang masilungan mga kapatid. Napakainit napakainit at ito po talaga ay nakakapaso pero ang tanong, ano po ba ang ibig sabihin ng nakakapasong araw? Ano po ba ang salot na ito? Sabi dito Apokalipsis 16 verse 8 hanggang 9, ang sabi dito at ibinuhos ng ikaapat ang kanyang mangkok sa araw at ipinahintulutan itong pasuin ng apoy ang mga tao. So ang sabi po dito mga kapatid, darating ang panahon na ang bayan ng Diyos ay sila po ay papipiliin kung saan sila sasamba. Sapagkat darating ang panahon na kahit sa panahon po natin ngayon, ito po ay ating nararanasan na. Tayo papipiliin sa araw Napagsamba. pagsamba. Ano po yung araw o yung sun na pagsamba? Sa paniniwala nung unang panahon at sa paniniwala pa rin hanggang ngayon, marami pong mga tao kahit mga kristyano, ang akala nila ay sila ay sumasamba sa tunay na Diyos, pero po sila ay sumasamba po pala sa Diyos ng araw. Ano po ba yun? Ang ayon sa paniniwala ng mga Pilipino nung unang panahon, ang mga Pilipino po mga kapatid ay sila po ay tumitingin sa buwan, sa moon, tumitingin sila sa sun, at tumitingin sila po sa mga kagubatan o sa, ilog, sa ilog o sa dagat at ito po ay kanilang pong sinasamba. Pero ang pinakamakapangyarihang Diyos ayon sa kanilang paniniwala noong unang panahon, ito po ang Diyos na araw. At darating ang panahon mga kapatid, ang ikaapat na salot ay darating po yung tinatawag po nating ito man po ay medyo mabigat po sa ating pandinig pero ito po ay darating po yung panahon na tayo papipiliin sa pagsamba ng Sunday o tayo po ay sa pagsamba ng Sabbath day. Ano po ba ang kaibahan ng Sunday at saka Sabbath day? Ang Sunday po mga kapatid, kung ating pong pag-aaralan sa history, bakit po siya tinatawag na Sunday? S U N D A R. Bakit po siya Sunday? Ano po ba ang meaning pag pinaghiwalay po natin yang isang word na yan, yung Sunday, sun at saka day. Ang tinutukoy po dito yung sun, yun yung araw, yun yung yun yung nakikita natin mainit. At yung day, yung araw din kung sa Tagalog, parang araw-araw kung ita-translate po natin sa Pilipino, pero mali po yung translation na yan itong tinutukoy po sa translation ng uh, Sunday ay tumutukoy sa linggo. At yung Sabbath day naman mga kapatid, pag ating pong tinignan ang ating pong dictionary, ito po ay tumutukoy sa Saturday. Yung word na sabat ang ibig sabihin ng kapahingahan o ikapitong araw. Ano po ba ang ikapitong araw ayon po sa diksyonaryo, ayon po ba sa Biblia, ayon po sa ating pong encyclopedia? Ito po'y tumutukoy sa araw po ng Sabado. At dito darating ang punto na tayo po'y pagpapipiliin kung anong araw po tayo sa samba. Araw ba ng linggo o araw po ng sabado? At darating po ang panahon na magkakaroon po na tinatawag nating Sunday Ano po ba ang ibig sabihin? Ito po yung nakakatuwa sa Diyos sapagkat bago pa lang mangyari ang mga bagay na ito, tayo po ay binalalaan na o siya po ay nagbigay na po ng mensahe o ng babala po sa atin. Na darating ang panahon na ang mga tao ay papipiliin kung ano po ang tamang pagsamba. Ang araw po ba ng Sabado o araw po ng Linggo? Dito po darating ang panahon na ang sabi dito, ang mga salot ay nagpapakita na sila ay nagtiwala sa maling saligan. Marami pong tao po ngayon o mga paniniwala na ang akala nila ito po ay tama pero yun po pala ay na sila po ay nasa kadiliman. Sabi po dito, pero ang lahat ng tunay na pagsamba ay nakay Kristo po lamang. Ang tunay na pagsamba po mga kapatid ay kung ano po ang tinuturo o kung ano po ang aral na sinasabi ng Panginoon. Ang ano po ba ang araw na, nag, na ang Panginoon? Ang sabi po doon, kung tayo po ay may banan na kasulatan, sa aklat po ng uh, Lukas 4.16, si Kristo ay sumamba sa araw po ng Sabat. At maliwanag po na kagaya ng sinabi ko po kanina, ang araw ng Sabat ay tumutukoy sa ikapitong araw at ito po ay tumutukoy sa araw ng Sabado. Pero ang mangyayari po niyan mga kapatid, mga kaibigan, marami po ang tao na maluloko sila at sabi na hindi araw ng Sabado ang pagsamba. Kaya ang tunay na araw daw po ng pagsamba, ang sasabihin ng mga kahit ng government, kahit ng religious people mga kapatid, ang sasabihin nila ang araw ng pagsamba ay araw po ng linggo. Ito po ay nakakatakot po mga kapatid. Pero, pero kapag tayo po ay nasa panig na Panginoon, ang lahat ng mga tunay na pagsamba, dapat tayo po ay nakaayon lamang kay Kristo. Yan po mga kapatid. Sabi dito sa awit 91 verse 1 to 3, siyang naninirahan sa tirahan ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim na makapangyarihan. Sasabihin ko sa Panginoon, aking muog at aking kandungan, aking Diyos na siya kong pinagtitiwalaan. Pinapakita po dito mga kapatid, sabi po dito sa aklat ng mga awit, na ang tunay na sumasamba sa Diyos ay dapat kinikilala na ang Diyos ay kanyang Panginoon. At dapat po tayo ay nagtitiwala lamang po sa Kanya. Sabi po dito, ang ikalimang salot, ito po yung kadiliman. Ano po kaya? Kanina, nakakapasong araw, ang ikalima naman ay kadiliman. Ano po kaya ang kadilimang ito? Apokalipsis 16 verse 10, Ibinubuhos naman ang ikalima ang kanyang mangkok sa trono ng halimaw at nagdilim ang kanyang kaharian Kinagat ng mga tao ang kanilang mga dila dahil sa hirap. Time welcome mga kapatid, mga kaibigan. Na yung na sila po ay nilamon ng kadiliman, yung katotohanan ay nawala sa kanila. Kinalimutan nila kung sino po yung liwanag, kung sino po yung ilaw. Gaya ng sinasabi po dito mga kapatid, ang lahat ng liwanag ay tanging na kay Kristo po lamang. Sabi po dito, ang lahat ng liwanag ay tanging na kay Kristo po lamang. Dito ay pinapakita maraming tao na sila po ay ililigaw ng mga mga ngaral at sasabihin na ito ang tunay na aral, ito ang tunay na turo. Kaya darating ang panahon na dapat sana ay sila ay nasa panig ng Diyos kahit mga tapat noong unang panahon ay sila po ay makakalimot at instead na liwanag ang kanilang pupuntahan, sila po ay tutungo doon sa kadiliman. Pero tayo po ay pinapalalahanan ng Panginoon. Sabi dito, sa so 1.8.12, ako ang liwanag ng sanlibutan. Ako ang liwanag ng sanlibutan. Pinapakita po dito mga kapatid na ang katotohanan ay makikita mo lamang pagkapag tayo ay tumitingin kay Kristo. Ang liwanag lamang po mga kapatid ay makikita o yung katotohanan ay makikita lamang natin kay Kristo. Sabi po dito, Apokalipsis 16 verse 11, At nilait nila ang Diyos ng langit dahil sa kanilang mga hirap at sa kanilang mga sugat at hindi sila nagsisi sa kanilang mga gawa. Darating ang panahon na sila'y daranas ng mga pagsubok na mga salot pero ang mangyayari po mga kapatid na dapat sila ay magsisi sana pinagmatigas nila ang kanilang puso at tumalikod sila sa Diyos. Sabi nito, lubhang mapanganib ang tumalikod mula sa anumang turo ng salita ng Diyos na iyong nalalaman. Kung gagawin mo ito, unti-unti kang madadala sa kadiliman. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, napakadelikado kapag alam mo ang tama at hindi mo ginagawa, ito po ay magiging kasalanan natin. Magiging kasalanan. Sapagkat sinasabi sa aklat ng Santiago 4.17 na kapag ang isang tao ay nakakalam ng paggawa ng mabuti at hindi niya ginagawa, ito'y magiging kasalanan niya. Kaya kapag alam natin kung tayo po ay nasa, ka, nasa kadiliman, huwag po tayo manatiling sa kadiliman, kundi tayo ay hanapin natin ang liwanag na ang natinutukoy ay ang Panginoong Isokristo. Ngayon po, ika malapit na po tayo magtapos. Armageddon. Ano po ba ang Armageddon? Ang Armageddon po, mga kapatid, ay ito po ay, uh, ayon sa sinasabi ng iba, ito daw po ay uh, literal, na digmaan ng bansa sa bansa, magkakaroon daw po ng matinding gera, na ito po ay Magwawakas ang mundo, siguro ang iba naman paniniwala ay sasabog daw yung earth. Ang iba naman ay bansa sa bansa maglalaban hanggang sa maubos po lahat ng tao. At ito daw po yung tinatawag nating Armageddon. Pero ano po ba ang ibig sabihin po ng Armageddon ayon po sa tinutukoy po ng Aklat ng Apokalipsis? Ang Armageddon po mga kapatid, ating pong maalala, ma ma ating pong maalala sa panahon ni Elijah nung sa bundok ng Carmel. Ito po ay hindi po paglalaban sa sa kung sino po yung malakas o magaling. Ito po ay paglalaban o pagpipili kung ano po ba ang tamang pagsamba. Ito po ay tumutukoy sa pagsamba na patungkol sa ating manalang o pagsamba kay Satanas. Marami pong mga tao po ngayon na akala po nila o akala po minsan natin ay tayo po ay naglilingkod sa Diyos. Pero ang totoo pala ay tayo naglilingkod kay satanas. Kaya darating ang panon ang ika na salot mga kapatid, ito yung tinatawag ng Armageddon. Tayo po'y papipiliin kung kaninong panig po tayo uh, kakampi, kay satanas ba tayo kakampi o sa Panginoon po ba tayo kakampi. Pero ang aking panalangin mga kapatid, na po'y doon tayo sa panig ng Panginoong Isokristo. Gaya ng sinasabi na aklat ng mga awit 91 verse 5 hanggang 8, ganito po ang sinasabi po mga kapatid, ang mga nakik ang mga nakakakilabot sa gabi ay di mo katatakutan ni ang panan na nagliliparan kapag araw. Ni ang salot sa lihim na bumubuntot sa kadiliman ni ang pagkawasak na sumisira sa katanghalian. Dito po ipinapakita ang sabi pa rin, mabubuwal sa iyong tabi ang isang libo, sa iyong kanan ay sampung libo. Ngunit ito'y hindi lalapit sa iyo. Ipinapakita po mga kapatid, mga kaibigan, na kapag kung tayo po ay nasa panig ng Panginoon, anuman ang mga maling doktrina, anuman ang mga maling aral, kung tayo lamang po ay nakatuon sa Panginoong Jesus, mga kapatid, tayo po ay hindi po mabubuwal. Na kahit napakarami ang ang tunay na relihiyon mga kapatid o tunay na pagsamba o tunay na pagpili, hindi po 'yan paramihan. Hindi ibig sabihin kung marami yung uh, sumasamba dito, sila po yung totoo, hindi po ganoon. Ang tunay na pagsamba o tunay na pagpili, kung ano ba ang bayan ng Diyos at, at bayan ni Satanas ay may kinalaman po sa turo at aral na nakaayon lamang sa aral at turo ni Yesus. Ang sabi po dito, sabi pa, kay Kristo tayo ay may katiyak, nakakatiyak, may kandungan at ligtas. Kapag tayo po ay nasa panig ni Kristo, mga kapatid, mga kaibigan, tayo po ay may katiyakan, tayo po ay may kanlungan at tayo po ay ligtas. Kahit sa anumang kapamakan, sapagkat tayo hindi pababayaan ng Diyos. Sa aklat ng awit 91, verse 5 hanggang 8, Mamasdan mo lamang sa pamagitan ng iyong mga mata at iyong makikita ang parusa sa masama. Kapag tayo po ay nasa Diyos, mga kapatid, tayo po ay hindi pababayaan ng Panginoon. Pansinin po natin ang nasa screen po, mga kapatid. Dito ay pinapakita sa Apokalipsis 16 verse 15, na kahit anuman mga sakuna ang nangyayari, ipinapakita pa rin na tayo po hindi mapapahamak sapagkat tayo po hindi pababayaan ng Diyos at kanya pong ng libo-libong anghel upang tayo po ingatan at kabayan. Ang tanong, anong saysay na na sabiing ililigtas ni Kristo ang kaniyang bayan bago ang kapigatian? Kung sinasabi ng Biblia, siya ay darating na gaya ng isang magnanakaw pagkatapos ng kapighatian. Ano po kaya ibig sabihin po nito? Uh, ito po ba ay ang sabi dito? Anong saysay na sabihing ililigtas ni Kristo ang kaniyang bayan bago ang kapighatian kung sinasabi ng Bibliyang siya ay darating na gaya ng isang magnanakaw pagkatapos ng kapighatian? Sabi dito, okay, tayo po ay pinakalas ano po yung ikapitong salot? ba diba, ang unang salot? May kinalaman sa mga sugat. Pangalawa, ang mga dagat ay magiging dugo. Pangatlo, ang mga ilog ay magiging dugo. Pangapat, nakakapasong araw. Lima, kadiliman. Ang ikaanim ay Armageddon. Ang ikapito, ang pinakalas mga kapatid, ang pagdating ni Kristo. Sabi dito, Apokalipsis 16 verse 17 to 18, ibinuhos ng ikapitong anghel ang kanyang mangkok sa impapawid at lumabas sa templo ang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, naganap na. Ito po palang ikapitong, uh, ikapitong salot mga kapatid. Ito po talaga ay hindi talaga salot, kundi ito po ay ito'y inaasam natin na mangyari na ito po yung ikalawa ay na ito po yung ikalawang pagbabalik o pagpaparito ng ating Panginoong Isus na upang tayo po ay kanyang kunin. Na kahit sa kabila ng kahirapan na nangyayari po sa atin, mga digmaan, maraming mga namatay, maraming nagkasakit, tayo po ay nagutuman, pero ang sabi po doon sa si ikapitong salat mga kapatid, tayo po ay tatangis, tayo po ay iiyak, pero ang sabi ng Panginoon ang kanyang pangako mga kapatid, lahat ng mga hinagpis natin ito po ay mawawala at lahat ng mga digmaan ay matatapos na. Lahat ng mga sakit at mga kahirapan ay matatapos sa pagdating po ng Panginoon. Kaya sabi dito sa Apocalypse 16 verse 17 to 18, At nagkaroon ng mga kidlat, mga tinig, mga kulog at malakas na lindol na hindi pa nangyari kailanman mula ng magkaroon ng tao sa lupa. Isang napakalakas ng lindol. Atin pong naalala mga nakaraang panahon lang po, nung January dito sa Pilipinas ay pumutok po ang taal at ang buong halos ang buong Pilipinas ay natakot lalong-lalo na po ang mga taga Cavite at mga sa Metro Manila. Nakita po natin na yung epekto po ng lindol at pumutok po ang bulkan. Pero yan po mga sab ang sabi po ng ng Biblia mga kapatid, ang sabi to isa ang ito po ay mga pasimula pa lamang. Yan po ay magkakaroon pa ng mas matindi na mga lindol. Sabi nito, ang bayan ng Diyos ay kaniyang pinoprotektan. Na kahit sa kabila po mga kapatid, kung tayo pa ay magtatapat lamang sa Diyos, na kahit anuman man yung mga pagsubok o mga problema na ating mararanasan, kung tayo po ay nagtatapat sa Panginoon, hindi po niya tayo pababayaan. Kagaya po ng mga Israelita sa panahon nang sila po ay nagkaroon po ng salot sa Ehipto. At sa pagdating po ng mga ng Panginoon mga kapatid, yung mga problema mo na nangyari sa buong buhay mo, yan po ay mawawala. Ang pangako ng Diyos na sa kanyang pagdating mga kapatid, ay tayo po ay kanyang iipunin. Iipunin. Ang, gaya nga po, mayroong isang kwento po mga kapatid. Mayroong isang tao na ito po ay sa Australia nangyari. Ito po yung matagal ng panahon na lumipas. One time po, itong taong ito ay umalis po siya na kanyang bahay. At sa pagbalik niya, nakita niya yung bahay niya ay nasusunog. Kung ang bahay niyo po ay nasusunog, nakita niyo po nasunog. anong gagawin niyo po? ba diba, magbuhos ka na, busan mo ng tubig. Eh alam niyo po mga kapatid, dahil sa sobrang lakas ng sunog, tumating sa punto, wala siyang magawa. Pinagmasdan na lamang niya po ito mga kapatid. Hanggang sa ito po ay natupok na ng apoy. One time, ay nung wala na pong sunog mga kapatid, ang ginawa niya, pumasok po siya doon sa bahay niya na, na, na nasunog. Nagtingin-tingin siya doon, nagmasid siya. Nagtaka po siya mga kapatid, bakit meron po siyang naririnig sa loob ng bahay? Kayo po ba, halimbawa, nasunog po yung bahay mayroong nasunog na bahay, pumasok ka doon, tapos nagtataka ka, bakit may tumutunog? Sabi niya, bakit, ano ba yung tumutunog? Kaya ang ginawa niya, mga kapatid, hinanap niya ng hinanap. At nakita niya, mayroong isang manok na nakaganon, na para siyang nakalimlim. Nasunog na sunog, nasunog, para pong barbecue, At ang nangyari po, nagtataka siya, bakit itong manok na ito ay Sunog na sunog na, bakit parang may na, may naririnig pa siya natinig, na tinig natinig. Sa kanya pong pagpunta mga kapatid, ang ginawa niya, sinipa niya ng dahan-dahan itong ano, itong manok na nasunog na nasunog. At laking gulat niya mga kapatid. Doon pala sa manok na iyon na nasunog ay may naki, may lumabas na sisiw. Alam niyo po mga kapatid, gaya ng sinasabi ng Biblia, sa aklat ng mga awit 91 verse 4, ganito po ang sinasabi po ng Panginoon. Kanyang tatakpan ka ng mga bagwis niya at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katapatan ay baluti at panangga. Kung ating pong maalala kung paano nga ang inanghing manok na kahit alam niya na masusunog siya, na kahit alam niya na mamamatay siya, pero hindi niya pinabayaan ang kanyang mga anak. How much more tayo pa mga bilang anak ng Diyos, mga kapatid, mga kaibigan. Kahit anumang mga sakuna, anumang mga salot ang mangyari sa mundong ito, kahit dumating po ang pitong salot, mga kapatid, kung tayo po'y magiging tapat sa Diyos, ang pangako niya, hindi niya tayo pababayaan. Ang sabi dito, kanyang tatakpan ka ng mga bagwis niya at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay mga ang kanyang katapatan ay baluti at panangga. Sabi dito, verse 10, Walang kasamaang darating sa iyo, walang parusang lalapit sa tolda mo, sapagkat hindi kanya pababayaan, mga kapatid. Kung paano tayo ay mga tupang naligaw, tayo po ay kaya ng Panginoon na iwan ang 99 na mga tupa alang-alang lamang sa isang taong makasalanan, na kapag tayo po ay manumbalik po sa Kanya, mga kapatid, tayo po'y Kanya pong hindi na pababayaan. Ang aking dalangin po, mga kapatid, na sa mga tanda o sa mga salot na darating na ating pong napag-aralan kanina, yung pitong salot na yon, ang tanong ay, handa ka na ba sa pagdating ng Panginoon? Aking pong inaniyahan, ang aking pong mga uh, kapatid sa pananampalataya na ating pong pakinggan ang mensahe po ng Panginoon na nawa po ay tayo po ay namnamin po natin ito at tayo po ay mabless. darating ang oras, ibubuhos ng langit ang mangkok sa lupa. Punong-puno ng galit, titindi ang sugat, pupula ang dagat, maging ang nasa ilog ay mamamatay lahat. Ang Diyos nagsasabi na siya ay darating upang tayo kunin na sa langit makarating. Mawawala ang hirap, lungkot ay mapapawi. Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi Sabi na siya ay darating Upang tayo kung langit makarating Mawawala ang hirap Lungkot ay mapapawi Ang aking panalangin Tayong lahat ay makauwi Darating ang oras ibubuhos ng langit ang mangkok sa lupa punong puno ng galit magidilim ng sobra kilat pulo kay maririnig at ang lahat ng natitiray tindol ang yayanig ang Diyos nagsasabi na siya ay darating Upang tayo kunin at sa langit makarating Mawawala ng hirap, lungkot ay mapapawi Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi 🎵 Diyos nagsasabi na siya ay darating, upang tayo'y kuninan sa langit makarating. Mawawala ng hirap, lungkot ay mapapawi. Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi. Aking panalangin, tayong lahat ay maka-uwi. Gaya nga po ng sinasabi ng awit mga kapatid, Darating ang oras na ang Panginoon ay kanyang ibubuhos ang mga salot. Pero ang tanong mga kapatid, ikaw ba'y handa na? Ang aking pong panalangin bago dumating ang Panginoon. Ano ba ang ginagawa natin sa ating buhay? Minsan tayo ay nakikinig ng salita ng Panginoon. Ang tanong ay ito ba'y isinishare po natin? Akinawa pong challenge sa bawat isa sa atin. Minsan ba Augusto oh, gusto mo ba na ang iyong pamilya ay makasama mo po sa langit na bayan? Aking panalangin at ang aking challenge po sa bawat isa mga kapatid. Itong mensahe na ating napakinggan ngayon, ito po ay paalala sa atin ng Panginoon. Bago dumating ang panahon, kung hindi pa man dumarating ang mga salot na yan mga kapatid, itong ang pandemic crisis na nangyayari sa atin, tanungin natin ang ating sarili. Panginoon, ako ba'y handa na na ikaw ay darating? Kung hindi pa darating ang Panginoon sa mga oras na ito, mga kapatid, at ay binibigyan pa ng oras o palugit ng Diyos, nawa aking dalangin na ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kaibigan, ang ating mga katrabaho, o sino man yung mga tao na kakilala mo, o hindi mo pa kilala, kapag na dapat mga kapatid, ay sikapin natin, panalangin natin sa Panginoon, na turuan tayo, at tulungan tayo ng Diyos, na ma-share po ito, na ang bawat isa sa atin ay maging handa sa pagbabalik ng Panginoon. Kaya aking, bago po tayo magtapos, ay kung saan man po kayo naroon sa mga taga-panood po namin, tayo po ay manalangin. Panginoon naming Diyos, maraming salamat Panginoon sa inyong kabutian sa amin. Gaya nga po ng katunungan, handa ka na ba? Panginoon, sa aking sarili, ako po para pong nag-aalinlangan. Pero dahil po sa inyo pong kabutihan, O Diyos, ako po'y naniniwala na hindi nyo po ako pababayaan. Aking dalangin po, gaya ng mga mga tao po na nakikinig ng mensahe pong ito, Panginoon, na nawa po'y tulungan nyo rin po sila, O Diyos, na maging handa na ipabalita at ipahayag ang inyong pong uh, pabalita ng kaligtasan sa lahat ng mga tao. Gayon din sa aming pamilya, sa aming mga kaibigan, sa aming mga kapatid, sa aming mga kamag-anak, sa aming katrabaho at sa lahat ng tao. Nang sa gayon, bago dumating po ang inyo pong pagwawakas, bago dumating po ang inyo ikalawang pagbabalik, ay nawak lahat kami ay maging handa. Patawad po o Diyos sa aming mga kasalanan at naway kami na maging tapat na kahit sa kabila ng mga kahirapan na nangyari sa aming buhay, ito po aming dinadalangin at pinapasalamatan sa pangalan po ng Panginoon Amen.